Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, I'm so happy. So, isi-share ko lang sa inyo guys yung aking bagong ito guys. Tara! Meron na akong bagong hairstyle guys. And 8 po ang laman guys. Marami na akong masishare sa inyo about different kinds of hairstyles. So, ito siya guys. So, ayan. So, ngayon guys, bubuksan natin siya. Tingnan nyo po. Para meron kayong mga idea kung ano-ano yung mga hairstyle, yung mga na nandito sa loob guys. So, ayan. Sponsor lang po to sa akin guys. Ayan. Thank you pala sa nagbigay. Ayun guys. So, bubuksan natin. Diyan. Ayan siya guys. Ayan. So ayan guys, isa-isahin natin kung ano-ano yung mga nakalagay. So meron siya. Ito yung pinaka main guys. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan. Ayan guys. So ayan, ito na lang yung natira. So guys, ito lang yung ilalagay natin sa loob nito. So, papakita ko sa inyo guys kung paano siya ilagay. So, ayan, unahin natin tong hairbrush. Siya. So, ngayon, lagay natin siya guys. And, yan, lagay na siya guys. Ayan, pwede na siya gamitin. Yan, ito yung number 1 guys. And take note guys, marami na akong maisi-share sa inyo na mga different kinds of hairstyle guys. Kasi meron na ako nito. Meron na akong gagamitin. Ayan. So ngayon, pag kailangan siya isaksak guys. And the same time, pwede naman hindi. Kung ayaw nyo, kung gusto nyo lang na mag-supply lang kayo, ganun. Ganun lang. Ganyan. So, wag nyo na siyang isaksak. Pero much better na ayun, gagamitin nyo siya kasi maglalong mag-straight yung hair nyo. Ayan siya. So this is number 1. Ito yung una kong nakuha dito from the box. So, tanggalin natin siya guys. Meron siyang pindutan dyan. Yan. Pindutin lang natin siya. And pag pala isaksak nyo siya sa electricity guys, meron siyang open dito. Yan. Close, open. Yan lang. Yan. Tapos, yan. I-press nyo lang to. Pag gusto nyo siyang tanggalin, i-press nyo lang to guys. Yan siya. Yan. So, malay nyo guys, bibili kayo ng ganito. So, easy lang siya. Super. So, this is it. Ito yung bet ko guys. Super smooth niya. Yan. Yan siya guys. Yan. So, super smooth niya guys. Hindi siya nakakaano pag isusuklay siya. So, ngayon, ilalagay din natin siya guys. Kaya siya tinatawag na 8-in-1 nga pala guys. Kasi isa lang yung main niya guys. Ito lang. Ilalagay mo lang. And depende lang sa'yo kung ano yung bet mo na gamitin. Kasi 8 different kinds of hairstyles yung nasa loob guys. So, isa na to. Ito yung number 2 na nakuha ko. Ayan. So, ilalagay din natin like what we did sa ginawa natin sa pinakauna. So ito yung gagawin natin. Meron naman siyang makikita nyo kung paano siya ilagay kasi meron siyang yan. So ayun, ilagay nyo lang din pa ganyan. Yan. So ayan, lagay na siya. Yan siya. So, suklay lang din kayo, ganon. Ayan, bet ko talaga to guys. ang ganda niya isuklay. Ayan, and like what I said guys, kailangan natin ng electricity para mas lalong mag-shiny yung hair natin. At the same time is, kapag ka-curly hair kayo, ganon, kailangan natin siya isaksak. Ayan. Para suklay na lang guys, ganon. It's so easy, ganon lang. Ayan. So, kung ayaw nyo naman siya isaksak, nakalimutan nyo yung suklay nyo, and nadala nyo ganito, so okay lang din. Ayan, tapos press lang din natin ulit para tanggalin natin siya guys. Yan. Yan lang. Tapos, ito. Yan, ito guys. Yan. Yan siya.
ito yung number 3 for hairstyle, guys. Pang curl. Hindi siya pang curl. Pang ganyan siya, guys. Don't worry, guys. I-share ko sa inyo pag gagamitin ko na siya. Para meron kayong idea kung paano. So, ayun lang din, guys. Like what I said, lalagay mo lang din siya. Ganon siya. And at the same time, press mo lang din siya dito. And if ever isaksak nyo siya sa electricity, guys, open nyo lang din siya dito. Yan. Open, close. Yan lang. So ganun-ganun lang siya, guys, oh. Ganyan lang. Yan. So, it's so easy. Simple. Tapos, ayan. So, tanggalin natin. Press lang din. And, take note, guys, super gaan lang din niya talaga. As in, super gaan. Yan. And, this is number 4. Ayan, guys, this is it. Ito yung pang curl. Yan. Pang curl siya. Ayan, dito. Ayan. And, ayun. Ilagay lang din natin siya dito. Ito yung sinasabi ko, guys. Hindi natin siya magagamit ito kung hindi natin siya isasaksak sa electricity. Kasi, kailangan natin siya painitin muna bago natin siya gamitin. Kasi, ayan, curl lang, ganon lang, ganon. Ganon. Pero hindi ko siya sinaksak ngayon, guys. Ayan, next time. Papakita ko lang siya sa inyo kung ano yung form. Ayan siya, guys. Ayan. So, ayun, tanggalin lang din natin. Yun lang. And, the feet. This is it, guys. Bet ko rin to. It's so cute. Ayan. Ayan siya. So, yun lang din. Nilalagay lang din natin siya. At saka, super simple lang naman siya ilagay, guys. And besides, hindi siya, super easy lang din niya gamitin. Kasi, like comb lang din siya eh. Parang suklay lang din siya. So, ayun. Lagay na natin. Ayan. So, be careful kayo maglagay, guys. Huwag nyo siyang pilitin. Kasi nakikita nyo naman dito kung saan siya ayan. Yan lang. Tapos, ayan, ito bet ko rin to, guys. Ayan, kung hindi kayo nakadala ng suklay, tapos nadala nyo to, especially, guys, pagka, doon kayo matutulog sa ibang bahay, ganon. Ayun, punta kayo ng vacation, like that. So, it's so easy siya, guys, kasi meron siyang 8 na klase. Kung ano yung gusto nyong gagawin sa hair nyo, yun na siya. Tapos, isa lang to. Ilalagay lang siya lahat. Fit naman siya lahat, guys. So, ayan. So, tanggalin na din natin. Yan. Tapos, and this is it. Ito siya, guys. Ito pang comb palit. Kung gusto nyo mag-comb na, so easy kasi malaki siya, guys, oh. And, yes, hindi talaga siya masakit din kasi, ayan lang, ganyan lang siya, guys. Ganyan. And, yes, ilalagay din natin siya dito. So, pinaka-importante ito, guys. Huwag nyo ito siyang sirain. Kasi isa lang to, nag-iisa lang to. Samantalang yung ilalagay natin 8. 7. So, pang 8 to siya. So, ayan. Shing! Yan lang siya. So, ganyan lang din siya, guys. Gamitin. Ganyan. So, ayun, isasaksak pa rin natin siya, guys. Kasi nakalagay pa siya dito. Ulit-ulit. Tapos, ayun. Ayan, tanggalin. Press lang din siya, guys. Ganun lang din siya simple. And, the last but not the least. Ayan. Ito. It's so cute, guys. This is the blower, guys. Ayan. Ayan yung blower, guys. Super cute. Ayan. Ayan. At the same time, importante din naman to. And yung mga pinakita ko na ito, suklay, ganun. Pwede rin siya i-blower kasi meron siyang, what we call this, hole. Ayan. Pag isuklay nyo siya, lalabas din yung air. So, at the same time, matutuyo din yung hair natin. Pero, mas maganda, unahin muna natin tong blower, guys, bago tayo mag-supply, diba? And at the same time, pwede rin naman, nasa inyo naman yun. Ako kasi, nauna ko yung blower bago ako maggamit ng comb. Ganon. Kasi, mas prefer ko siya. So, ayan, ganun pa rin, guys, yung gagamitin natin. Ito pa rin. Ilalagay pa rin natin siya. Ganyan. Diba? Ayan. Ayan lang siya. And the same time, ganun pa rin. On, off,
on, off. And meron pala siyang dalawang ano guys. Kung gusto niyo na mahina lang, isang ganyan lang. Tapos kung ano, dalawang open. Wala naman siyang number, so ikaw na lang bahala mag-adjust. Adjustable naman siya guys. So, kaya pinakita ko to sa inyo, malay nyo bibili kayo ng ganito, so it's so easy. Ang ganda niya guys, promise. Yan. Ang ganda niya. And thank you pala sa nagbigay sa akin nito. Ayan, tanggalin natin siya guys. So, tulad na sinabi ko guys, ingatan nyo to. Kasi nag-iisa lang to guys. Nag-iisa lang siya. So, gaya ng pag-iingat nyo sa mga jowa nyo. Ingatan nyo din to. Ayan. So, ayun lang guys. I-share ko lang siya sa inyo. Kasi masaya lang ako kasi may tanggap ko to. Ganun. And, syempre guys, mayroon na naman akong i-share sa inyo next time pag hindi ako mabibisi. Ganun. Gagamitin na natin to guys. And, ayan. Thank you for watching guys. And, don't forget to subscribe my channel. And, please don't forget to hit the bell button guys para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga videos. Thank you!